Balitang IATF muna po tayo ha. Simula bukas, 20 na Oktubre ay in-expand na po ang alert level system sa labas ng Metro Manila. Nasa alert level 4 po ang Negros Oriental at Davao Occidental. Nasa alert level 3 po ang Cavite, Laguna, Rizal, Siquijor, Davao City at Davao del Norte. Habang nasa alert level 2 naman po ang Batangas, Quezon Province, Lucena City, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Cebu Province, Davao de Oro, Davao del Sur at Davao Oriental. Magtatagal po ito hanggang katapusan, Oktubre 31, 2021. Tingnan natin ang mga pinapayagan at hindi pinapayagan sa Alert Level 4, Alert Level 3 at Alert Level 2. Now, simulan po natin sa dine-in services, no? Sa indoor po, sa Alert Level 4 ay 10% lang po. Sa Alert Level 3, ito po ay 30%. Sa Alert Level 2, ito po ay 50%. At sa Alert Level 1 ay 100%. Pero kinakailangan po sa indoor dining, para sa mga bakunadong individual lang at lahat po ng mga manggagawa sa indoor dining ay bakunado rin. Sa outdoor po, ang Alert Level 4, outdoor dining 30%, Alert Level 3, 50%, Alert Level 2, 70%. Now, siyempre po, ang take-out delivery ay 100% kahit ano pa pong alert level. Now, yung mga film, music, at saka mga television productions subject to the joint guidelines as may be issued by the DTI, DOLE, and DOH. Well, kapag indoors po, ito po ay 10%. Kapag ito po ay Alert Level 4. Sa Alert Level 3, ito po ay 30%. Sa Alert Level 2, ito po ay 50%. Now, provided po na lahat talaga ng mga manggagawa at empleyado ay fully vaccinated. No? Sa outdoors naman po, ang Alert Level 4, it is at 30%. Tapos kapag Alert Level 3, 50%. Kapag Alert Level 2 ay 70%. Yung mga specialty examinations po, no, authorized by IATF, subject to the health and safety requirements as approved by the IATF. Sa alert level po, 10%. Sa alert level 3, 30%. Sa alert level 2 ay 50%. Yung mga fitness gyms, studios, and venues for non-contact sports exercises, no? Sa indoors po, provided na bakunadong mga nasa gym at wala pa pong group activities, at ang mga patron po ay dapat naka face mask at meron pong mga social distancing at saka lahat ng empleyado po dapat fully vaccinated. Sa Alert Level 4, 10%. Sa Alert Level 3, 30%. Sa Alert Level 2, 50%. Sa outdoors naman po, ang mga gym, studios, and venues for non-contact sports, kapag Level 4 po, 30%. Kapag Level 3, 50%. At kapag alert level 2 ay 70%. Now, meron pa po tayo yung mga all contact sports, not allowed po sa alert level 4. Sa alert level 3, kinakailangan po bubble type at pero hindi po siya allowed kung hindi bubble type sa alert level 3. Sa alert level 2, pwede na pong 50% basta aprobado po ng LGU at kinakailangan fully vaccinated po ang mga individual at ang mga manggagawa. Sa outdoor contact sports po, not allowed sa alert level 4. Sa alert level 3, allowed po basta bubble type. Sa alert level 2, 70% po provided bakunado ang mga manlalaro at ang mga empleyado. Now, yung mga tinatawag naman po nating MICE, yung meetings, incentives, conferences, and exhibitions, sa indoors po, sa alert level 4, ito po ay 10% provided, meron pong safety seal at saka kinakailangan puro bakunado lang po. Sa alert level 3, kinakailangan po 30% at kinakailangan bakunado po lahat ng empleyado at mga nag-a-attend. At sa alert level 2, hanggang 50% po yan. Sa outdoor ng ating MICE, meetings, incentives, conferences, and exhibitions, sa alert level 4, hanggang 30% po, sa alert level 3 hanggang 50%, sa alert level 2 hanggang 70%.
Now, yung mga social events naman po such as parties, weddings, receptions, sa alert level 4 hanggang 10% po lang yan provided merong safety certificate seal. Kinakailangan bakunado mga attendees at mga empleyado. Sa alert level 3 po, sa indoors, ito po ay 30% provided bakunado po mga bisita at mga manggagawa. Alert level 2, 50% po ito. Sa outdoors, ito po ay 30%. Kinakailangan po merong safety seal at saka ang mga manggagawa ay bakunado. Ito po ay sa alert level 4. Sa alert level 3, pwede pong 50% provided lahat po ng manggagawa ay bakunado at sa alert level 2, 70%. Yung mga visitor or local tourist attractions such as libraries, archives, museum, galleries, exhibits, parks, indoor po sa alert level 4 hanggang 10% lang po, kinakailangan merong safety certificate at meron pong at ang mga bisita ay bakunado. Sa alert level 3 po, aakyat po ito ng 30%, provided yun nga po, bakunado ang lahat. At sa alert level 2, 50% provided bakunado po. Sa outdoors, po pwede pong 30%, pero sa alert level 3, ito ay 50%, sa alert level 2, ito po ay 70%. Meron pa pala mga amusement parks po, no? Amusement parks and theme parks. So ito po sa alert level 4 ay 10%. Meron po dapat safety certificate at puro bakunado lamang. Sa alert level 3, ito po ay 30%. Sa alert level 2, ito po ay 50%. Sa outdoors po, ito po ay 30%. Sa alert level 2, 50%. Sa alert level 3 pala po, 50%. Sa alert level 2 ay 70%. Yung mga recreational venues po such as internet cafes, billiard halls, amusement arcades, bowling alleys, skating rings, archery halls, swimming pools, and other similar venues. Kapag indoor po, ito po ay 10%, kinakailangan merong safety seal at lahat po ay bakunado. Sa alert level 3, tataas po ito ng 30%, provided nga po bakunadong lahat. Sa alert level 2, 50%. Sa outdoor naman po mga recreational venues, ito po ay 30% sa alert level 4, sa alert level 3, 50%, at sa alert level 2 ay 70%. Last slide na po ito. Sa mga sinehan, sa alert level 4, hindi pa po sila allowed sa indoors. Sa alert level 3, 30% po, provided lahat sila ay bakunado. Sa alert level 2, 50%. Sa outdoor po, hindi allowed sa alert level 4. Sa alert level 3, 50%, provided po bakunado. At sa alert level 2, 70%. Yung mga personal care establishments such as barbershops, hair spas, hair salons, nail spas, and those offering aesthetic cosmetic services. No? Kapag indoor po, ito ay 10% sa alert level 4, provided lahat po ay bakunado. Sa alert level 3, ito po ay 30%. Sa alert level 2, ito po ay 50%. Sa outdoor naman po, 30% sa alert level 4, 50% sa alert level 3, at saka 70% sa alert level 2. Okay? Siguro po, tingnan nyo na lang to yung mga iba sa ating mga sa ating webpage. No? Yung mga casinos, horse racing, cockfighting, and operation of cockpits and lotteries, not allowed po sila unless nasa alert level 1 at unless aprobado po ng presidente o ng PAGCOR.